Pag-usapan natin ngayon, ito po, no? Delima, kulong pa din dahil hindi pa po napagkakasunduan, napagpasyahan ng judge itong kanyang bail, no? Yung usapin ng bail. Meron na naman pong, 'di ba, nag-high na po sila ng ano, no, ng bail, no? Ito po ang problema. Uminit po tong pagpapalaya kay Delima nung napalaya po si Gigi Reyes, no? Balikan lang po natin ang konti. Piyansa po ang pinag-uusapan, 'di ba? Uminit po 'yan. Yung si Gigi Reyes nakapagpiyansa, eh matatalino 'yun. Bata ni ano 'yun, ni Enrile 'yun. Secretary. O tiyan, baka mamali ako ng yung bata si ina tauhan. Baka mali yung pagkaintindi niyo ng bata eh. Okay. Ito po yung kaso po ni Delima. May pronouncement na po si DOJ, di ba? Remulla diyan na okay na po sa amin kasi sabi nga nila mahigit 6 years na nakakulong. O hindi ko alam kung ilan taon na, basta more or less 6 years na nakakulong si Delima. Hindi po namin kukontrahin yung pag nag-file po siya ng bail. Di po ba? Lalo na yung katulad po kasi marami pong kumwestiyon nung napalaya si Gigi Reyes. O bakit si Gigi Reyes nakalaya na? Bakit si Delima nakakulong pa? O syempre, ang reaction ni DOJ, batas po yan eh. Hindi namin kukontrahin bail. Yung pag-apply ng bail ni Senator Laila, dating Senator Laila Delima. Kung yung katwiran niya, yung katulad kay Gigi Reyes, yung mag-apply siya ng... Teka lang ha, tignan ko lang, baka kasi mabatas tayo, no? Ito po, kung yung isasampa po niya, humanitarian grounds, di ba? Okay, katulad po nung kay Gigi Reyes. No, yung kay Gigi Reyes kasi writ of habeas corpus petition. Oh, sinabi ni Remulla, we will not object. So ibig sabihin, makakapagpiyansa si Delima, makakalaya na po siya kasi wala mag-object eh. Yun lang pala yun, no, pag nag-file ka ng bill tapos wala nag-object. Laya ka na, matik. O di okay na. Nagpahayag na ng ganyan. Tapos, okay na rin yung mga followers ni Delima. Naku, makakalaya na sa wakas. Ang twist dyan, si Delima mismo. Ayaw niya tanong... Ayaw niya tanong tumanaw ng mga utang na loob o kung ano pa man. Ang sinabi niya, hindi. Ako, gusto kong lumaya. Ito para sa mga kakamping na tatanga-tanga. Sa mga dilawan na tatanga-tanga. Na sinasabi, ginigipit na naman si Delima. Hindi na naman binigyan ng bail. Kasalanan po ni Delima yan. Sabi ni Delima, hindi. Kung ako mapapalaya sa pamamagitan ng bail, sa merit. Dahil walang... Ang gusto niya yung due to lack of evidence. No? Lalaya siya sa pamamagitan ng bail hindi dahil sa humanitarian. Hindi yung inaplayan ni Gigi Reyes. Wey, yun naman pala eh. So wala na po sa kamay pagsabi naman ni Remulla. Teka muna. Kung ang i-apply mo ay dahilan ng bail ay dahil kakulangan sa ebidensya. Tututulan namin yan. May ebidensya nga kami laban sa iyo. Ibig sabihin, due to humanitarian, palalayain ka, hindi namin tututulan, mag-apply ka, due to humanitarian, tuloy pa rin yung mga kaso mo, kaya lang nasa laya ka.
pinaglalaban pa rin namin yung kaso mo, may kaso ka pa rin. Kaya lang, malaya ka na, nasa bahay ka na nagmumula. Sabi ni Delima, ayaw niya ng ganun. Siguro ayaw niya lumabas na dahil kay Boying lumaya siya o dahil sa ganun lang. Eh kasi, sabi ni Boying, i-oppose namin yan. Kaya po, hindi po siya nakalaya. Hindi po dahil, kasi, kung dahil na sa, ang dahilan niya na, yung, kaya po, madedelay na naman, ngayon pa lang po maghahain ng ebidensya yung prosecution eh. Katatapos pa lang po ng presentation lahat ng katatapos lang po nila lahat ng presentation ng mga witness. Dapat tapos na nga yan eh. Kaya lang ha, dahil ginawa nilang witness yung witness ng prosecution, si Ragos na bumaliktad, kaya kinontra uli ng prosecution. Inano naman nila si Ragos this time, no? Pinakita nila na si Ragos ay hindi mapagkakatiwala ang testigo. Hindi mo po pwedeng testigo ka namin tapos tumistigo ka sa kabila. Pinalabas lang po ng prosecution kaya nag-retrial. Dapat na pagpasyana ng korte. Yun po yun. Hindi po sila may dahilan. Okay? Kaya po, sa mga kakamping at dilawan na makakabasa na naman ito na hindi na naman lalaya si Delima ngayong araw, huwag nyo pong sisihin ang pamahalaan, si Delima po ang nag-request. Technically, si Delima ang nag-request na ipagpaliban ang kanyang paglaya. Pwede na siyang lumaya eh. Ayaw niya. Sa bail to ha, bail yung pinag-uusapan ha, hindi yung laya dahil wala ng kaso. Okay? Yan po ang ating topic para sa araw na to. Ngayon naman, alam nyo na ang kasunod. Panahon na para tayo magbasa ng inyong mga komento. Pero pwede rin po kayo, 1,159 po tayo, no? Umabot na naman tayo ng 1,000. Congratulations. Ang problema, konti lang po nagla-likes. Sabi nga rito, kahit mga hunyango yung iba sa inyo, mag-likes na rin kayo. Total, nakikinig na rin lang kayo.